Hoy, Mikasha, may love shoutout. Mikasha, shoutout Miss Blong. Ayan. Shoutout Mikasha. May love shoutout. Saka ko sa'yo magpamember ha. Mikasha. Pag nasa na ako Pilipinas. Pamember ko sa'yo. Share community dan. Ayan. Ayan, salamat. Ang bait-bait mo talaga, Mikasha. Ayan, salamat lalabs, Mikasha. Nasa work ka ba? Malapit ka na mo. Oo, malapit na. Next week na. Hala, itong banana ko, panikain ni Lolo. Hindi talaga ako. Ayaw niya akong pag-recruitin ng 3K. Ayaw mo pang umuwi, Mikasha? Na-excite na nga ako eh. Hindi na ako nakakatulog. Malapit na, next week na. Nakikita ko na rin yung ano, wow, ang bilis. Ayan. Ang bilis daw. Next week na. Hindi ko na alam kung anong klase meron sa Pilipinas. Pag nasa Pinas na ako sa'yo magpapamindara dito kasi ano eh. Wala na akong ano. Wala na ako ditong ATM. Wala na lahat kasi cancel na lahat eh. La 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 la. Tarigi agad-agad 2.9 ano na ako eh. 2.9 ano na ako nakaraan 80. Tatlong beses na binabagsak. Binabalik niya ako sa 2.9 palagi. Iwan. Kaya nung nakaraan 3 araw akong ginangisda. Nakakasar. Kasi nilalamon niya eh. Ikaw kasi nag-stop ka eh. Ram, may galab shout out Ram Medina. May galab shout out Ram. Ayan Ram, may jacket ka na. Pwede na lang ata tayo nagkadikitan kay ano, kay ano ata, R&D Ilos ba? Tusok madam, ayan. Yan, salamat sa patusok. Tama ba kay ano? Tama ba? Kay R&D Ilos kagaling. Thanks po sa pa-jacket. Ayan, salamat din lalabs. Sobra ko pang busog, kakakain ko lang. Sarap kasi ng ulam ko. Mikasha Kusin, love shoutout in Ram, salamat lalabs. Malablab mga langga, ayan. Sige lalab, lablabin natin yan. Sarap ng seafood ni Mikasha. Tadadan, tadadadadadadadadan. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly.
Tingnan naman natin si Mikasha. Paro-paro G. Ram Medina. Ilan na ba yung buy mo lalabs, Ram? 963. 963 ka pala. Good morning, Manay B. Ang aga mo, Manay, ah. Parang di ka na ata natutulog, ah. 2, 3, 4, 5, 6. Ay, alas 6 na pala. 6:24. Good morning, Madam Harang. Ayan. Ayan, salamat po sa paharang, Manay Bicol. Ayan, Ram, nasa bahay mo ako man. Ram Mike Vlogs 0207 Most Migalab shoutout. Ayan. Mike Vlog Migalab shoutout, lalabs. Nandito ko sa bahay mo, Ram. Ayan. Ongo Falls, Loon Bohol. Wow, ganda. Ganda naman ng dito. Ng lugar. Yan, Ram Medina, napakaganda naman sa Bohol pala to. Wow, ang ganda. Ongo Falls. Dan po kay Mikasha, Madam. Yan, Mikasha, kasi nagsusuklihan, lalabs, Ram. Nag-ilis din yan, eh. Magbakas ka lang dyan, nandyan lang yan, nasa work yan, eh. Ayan, dikit ito sa'yo, Ram, nasa bahay mo ako. Bigyan kita ng 5, Ram. Ayan, Lee Sung-son, lalabs. Igalab shoutout, Lee Sung-son. Thank you so much, Lee Sung-son. Ayan. Tapos ko ngayon pa ako. Ayan, Tamsak 6. Thank you, Lee Sung-son, lalabs. Cheering. Ayan, Ram, dito ko sa bahay mo, Ram, pangalawang dikit. Ram Medina. Nablabin mo rin si Manay Bicol. Ayan, nag-iilis din yan, Ram. Si Manay B. Sir Jem Gaming, Migalab shoutout, Sir Jem, eh. Thank you, Madam. Ito, pinapanood ko pa. Pangalawang dikit. Ayan, Bicola ng Oragon, nagbaba ng bahay. Kylie Lalamig Love shout out. Hello everybody, I connected to the link. Ayan. Thank you, Kylie. And how are you doing today? I am good, Kylie. Thank you so much. How about you, Kylie? Ayan. Wow, how to be you po. You look stunning. English po kining dollar, oy. Si Manay Bicol, oy. I'm doing good. I just got out of the pool. Ayan. Wow. Sana all my swimming pool. Hindi na naman tayo kagaga nito. Magdugo-dugo na naman ilong nito. Oh my God. I give you 8 likes. Ayan. Thank you, Kylie. Thank you. Thank you. Magdugo-dugo na naman ating ilong nito, eh. Thank you, lalabs, Kylie. Thank you. Ayan.
Yan na ram na nito, idikit ko na to at napanood ko na. Sa Ongo Falls, ganda. Antarantararam, nasaan na yung aking pen? Pen is harapin. Di kutsilyo, di alpasin. Sana all may 8 legs. Sarong swimming pool eh. Sana all. Mali lang yung ano niya, spelling. Legs. Like daw. How to connect you in a little bit. I'm just driving off. Okay, Kelly, no problem. You want to go? Go, no problem. Ay, ganda na gulo ng ating ilong eh. Ayan, Simple Mess. Mag-love shout out. Simple Mess. Ano pala itong sulatan? Simple Mess, lalab, thank you, Simple Mess. Lalab, mag-love shout out. Manay di. Ayan, Ram. Dikit ko na to, pangalawa. Dikitan mo yan si Manay B. Ram, nag-ILS yan. Marami ding tao dyan, ayan. Ay. Muning, mag-love shout out, lalab, muning. Garo, nagparagayon ka, madam. Excited na mo. Hindi na nga ako nakakatulog, Manay B. Parang yung naramdaman ng puso ko parang kumakabog-kabog, alam mo yun. Tumutugod nga yung puso ko. Sobrang excited. Hindi ko ma-explain yung aking feelings. Kalma, ayan. Ganun siguro pag yung long time ago. Maraming taon ka nang di nakauwi. Tapos uuwi ka na, parang feeling mo masaya ka na, nalulungkot kasi ilang taon din akong tumira dito sa UAE. Tapos uuwi na, ayan. Mixed emotion, Jude, ayan. Oo. Tapos siguro iiyak pa yung tatay at nanay ko kasi uuwi na ako. Sila masusurprise. Ayan, Ram, pangatlong dikit. $65 na pala to. Pin kita, Ram. Para Ayan, Dragon Gaming, mag-love shoutout, lalabs. Dragon Gaming. May iiwanan, may babalikan. There's no place like home, madam. Ayan. Parang nakakalungkot din kasi siyempre tumura ka dito, parang taga dito ka na rin. Tapos okay naman tong country na to. Parang ito nga yung pinakadabis na country, lalo nung time ng pandemic. Hindi nila pinabayaan yung mga tao dito. Yung may mga nagkaka-COVID, ang bilis mag-action ng UAE. Agad-agad pag tumawag ka ng ambulance, nandyan agad. Walang paligoy-ligoy. Tapos walang binabayaran, as in government talaga yung nagbabayad. Yung mga nagka-COVID dito, pare-palahat. Ayan. Hindi katulad sa Pinas, matay-matay ka na doon. Walang nag-assist sa'yo.
Lalo na pag walang pera. Pero ganun talaga. Hindi tayo taga rito. Yan ram pangapat to ram. I'm back everybody. Ala, bumalik na naman siya Manay B. I'm back everybody. I'm back host. Okay, Kylie. I thought you will not come back. You are busy. Ayan. Hindi ito yung main ko sis. Oo, kasi iba yung ano mo eh, Manay Bicol. Hindi naman ganyan yung spelling eh. Nang ano mo, yung isa yun eh. I connected to the link. Ayan, Ram. Dan sa'yo si si Kylie. Balikan na lang lalab si Kylie. Ayan, salamat. Mapigilan di ko siya, mapigilan dadadan, tadadan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out 6 million. Ayan. Thank you so much. Manay, nasa Bicol ka ba? Nasa Bicol ka, Manay? O nasa Manila? Nasa Caloocan, nasa Caloocan, malayo. Ayan, Renz Budbud 15 tamsak sa'yo ha. Ayan. Renz Budbud, salamat na lang sa iyong patamsak. Salamat. Ayan. You're having a good day. Ayan. Yes, Kylie, thank you so much. Thank you so much, Kylie. OTW na kapin. Ayan. Ayan, Ram. OTW si Manay B. Suklian mo yan, lalabs. Nag-LS yan. Puntahan mo yan pag nag-LS siya. Ayan, Renz Budbud. Ram Medina Kalimbang Sagad. From Renz Budbud. Ayan. Ayan, pasuklian na lang lalabs. Ram. Kagigil to si Lolo. Kinakain niya naman yung banana ko. J-Dog is in the house. May galab shout out J-Dog. Ayan. Hi everyone from J-Dog. J-Dog lalab, thank you so much. Ayan. Ram, nandito ka pa ba, Ram? Manay Bicol. Lorski, may love shoutout lalab Lorski. Thank you sa yung patamsak lalabs Lorski. Lors, padikit po please from Lorski. Ayan. Padikit. Ayan. Lablabin natin si Lorski mga lalabs. Ayan, palablab na kapin lalabs. Lorski si Ram. Ayan, Bicolana ng Oragon, ang baba ng kanyang bahay. Bicolana ng Oragon. Thank you so much. 16 million tamsak. Thank you so much. Thank you. Lala Batang Sandstorm, may galab shoutout Lala Batang Sandstorm tamsak ko. Ayan. Batang Sandstorm. Lala, I love spending time with you. Ayan. Thank you, Kylie. Thank you. Thank you so much. I love spending. Ayan. Ang sweet naman ni Kylie. Ram Medina nakapin OTW from Batang Sandstorm. Ayan.
Ayan Ram, pasuklian na lang Ram si ano, si Batang Sunstorm Lalabs. Pasuklian na lang Ram. Nandito ka pa ba Ram? Thank you from Kylie. Ayan, thank you so much Lalabs. 60 ano na si Ram? Ilan na ba si Ram? 69. Ayan, Ram Medina dan po from Manay Bicol. Ram, pasuklan na lang po yung mga dumikit sa'yo Lalabs. Ayan, dan sa'yo si Batang Sunstorm and si Manay Bicol. Pasuklan na lang Lalabs, salamat. Harang, ayan, salamat po Manay sa iyong paharang, salamat. O shared dan community, ayan, JM, Sir JM, galab shout out. Thank you so much po Sir JM. Salamat po sa pa-share. Thank you so much. Ayan, lablabin natin yun si Sir GM. Mega love shoutout Sir GM from Manay Bicol. Ayan. Yung bahay ko Manay binasa ano na, magkasunod lang tayo 2.9. Hindi ako nakaka-trick, tatlong bagsak na ako, tingnan mo laging bumababa. Tatlong bagsak na, lagi niyang kinakain 100. Grabe eh. 2.920 na lang pala oh. Ayaw ako nilulong pag-graduatin ng 3K, grabe naman siya oy. Wala na ata si Ram. Hintayin mo lang Manay, baka magsukliman siya. Malay mo umihi. Malay mo umihi lang si Ram, naihi. Babalik siya uli mamaya. O lumipat sa ibang LS. Anong araw ba ngayon? Tuesday? Ram, masiram magkape. Ayan. Masarap talaga magkape. Lalo may pandesal. Oh my god, OMG. Nakakalos yung pandesal sa umaga. Tapos may palaman na ano, is ang sarap. Masiram. Wednesday na ngayon dito. Wednesday na. Wednesday na rin naman dito eh. Kasi 2:43 na. Ano lang naman yung ano ng Pinas eh. 4 hours lang naman yung lamang. 2:44 na dito ng umaga. 2, 3, 4, 5, 6. Diyan is 6:44. Ayan. Paano pala siya makakataas dito may harang?
Kaya pala ayaw umakyat dito. Di makakit yung pusa ko, pinatungan ko pala yung higaan niya ng ano, ng abubot. Meron ako pandesal malunggay dito. Tapos kape sausaw ba? Pandesal na malunggay, masarap ba yun? Ang sarap, nakakamiss talaga yung mga pagkain dyan. Nakakamiss yung pagkain dyan sa Pilipinas. Oh my God. Ayan, 6 million in the house. May love shout out, 6 million. Oo sis, malunggay flavor na pangdesal. Sarap yan. Mabitamins. Pampagatas. Pampagatas ba? Pagatas yun yung mga nagpapadede. Ayan. Di mo vitamins yan. Basta disco sa barangay. Montilla, mobile sounds. Pato, rated DJs. Mikasha Lalaboy. Nag-breastfeed. Ayan, magpapa-breastfeed na ako. Pag-uwi ako ng Pinas, magpapa-breastfeed. Kakain ako palagi ng pandesal para magatas. Magatas yung ano ba, yung ano, yung malunggay pala. Angel Mix, big love shout out. Ayan. Thumbs up. Ano daw? Yung malunggay, ano, Mikasha, pampa dami ng gatas. Di ba sa mga nagpapa-breast milk? Ayan. Maganda yung malunggay kasi nakakadami ng ano. But my breastfeed. Hanap ako baby damulag. Ayan. Angel Mix Channel. Ayan. Aileen Salam, DTS, walaikum salam lalags. DTS Orkes, thank you so much. Yun na naman si Mikasha, uy. Pati ko ba Mikasha, wala ba sa'yo nagpapa-breastfeed? Ayan, DTS na baba ng bahay. DTS Orkes. DTS Lalab shout out. Thank you so much. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero Ayan, 5 million in the house. May love shout out, 5 million. Thank you so much sa 5 million in the house. check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Drink now, pigit everywhere. Tuba, tuba, drink now, pigit everywhere. Tuba, tuba, drink now, pigit everywhere. Tuba, tuba, drink now, pigit everywhere. Wala na ata to si Ram. Shot tag tuba ko. Gusto mong ipinmana, ilagay lang ito sa taas ko. Di ba kakainin yung banana mo? Kasi mag-alas 3 na pala. Langel L21 like, thank you so much Lalag. Thank you Langel Lalag, nga love shout out Langel. Ayan.
Jubilia thumbs up, mega love shoutout. Jubilia Lala, mega love shoutout. Thank you, Jubilia Lalas. DJ Tolets Remix. Angel, ayan, Madam Love Channel, mega love shoutout po, Madam. Thumbs up. Ayan, salamat po sa iyong patamsak, Madam Love Channel. Padikit, please. Ayan. Madam Love Channel, mega love shoutout po. Darno. Angel Mix, pasoklan si Manay Bilalams. Ayan, Love Channel, nagbaba ng bahay, Love Channel. New video from Dragon Gaming, Lalab Dragon Gaming, may love shout out, Lalabs. Dragon Gaming, natulog. Amin pala. New video, ayan, lalamig lang shout out. Rami Dana Dandikit, ayan. Umalis na ata siya, Madam Oy. Oroy. DJ Tolets Remix. Ayan, 3 million daw sa mga love shout out. 3 million, thank you so much. Maui, what do you want? Huh? To drink water? Kylie, we're family now. Thank you so much, J-Do. Yes. Ha? Suha na tong pusa na to. Paano daw? Thank you, host. Ang pusa ko humingi ng pagkain. Dan Love Channel from DTS Orkes. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Dan daw sa'yo si DTS Orkes. JN Harang Lods. Ayan. JN lalamig lang shout out. JN. Salamat lalab sa paharang mo yan, JN. Thank you so much. Yan, palablab pa ako sa nakapin mga lalabs. Love Channel.
Ayan si JN, nagba ng bahay, JN. 1.9 si Jensen. JN-san. This is the mix of DJ Dolan. 6 million daw sa Miguel Love shout out. 6 million. Thank you so much. In Nice India, Miguel Love shout out Lalabs. Hi. Nice India, how are you Lalabs? Nice India. You have 59 subscribers. Nice India. I'll give you extra banana. Nice India ha. Bahot Prayar Karte. Ain Tumko Sanam. Ayan. From Nice India. Mawi. Itong ginawa ko di magkalat. Jubilia Channel dan Pangyaw. Ayan. From Manay Bicol. Jubilia Lalas. Pasuklian na lang si Manay B. Uy, Mawi. Kakalat ng lupa. OMG. Nice India. Ayan ang baba ng kanyang bahay. Nice India. Nice India. Thank you so much, Lalams. Oh my. Ay, boy, ina, oy. Ang kulit lagi ng pusa na to. Ina. Ang kulit. Bunson Mobile Sound. Ang galing na pala to. Ang kulit mo talaga, oy. Sit down. Sit. Love channel dan from JN. Ayan. Makulit. Stay ah. Kulit kay. Ayan, 6 million lang sa Love shout out. Madam Love Channel. Ayan, nagbaba ng bahay. Lalabin natin Love Channel. The Great Channel. Ayan, nakapin. Nag 560 na siya. JN, salamat. Ayan. Nice India. Hi, Lalags. Kunik undapin Nice India. Kunik Love Channel, Lalabs. Nice India.
Connect also to Manay Bicol and to everybody there. You are now 60. Mobile sound. Connect on the Nice India lalams. Nice India, ayan ang baba ng bahay. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. OFW TV, Ireland Tusok Ayuda. Ayan. Ayan lalab, salamat sa iyong patusok Ayuda. Thank you. Ayan. Tusok Ayuda. Thank you so much OFW TV Ireland. Big love shoutout lalabs. This is General Mobile Sound. Ay ay ay, uinday. Ay ay ay, pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige panghinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata pagkisitata. Sa mga chicks nga mubutay yung palda. Halos makita na ang lubog ng bahay. Ay ay ay, uinday. Ay ay ay, pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige panghinapay. Awa si Undoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kapti sa iyang mata, dulce ay iyang tirada. Idunggo ko salto, bisag layo ra kaayo. Tungod sa radio, ang number one na start. Mantilia Mobile Sound. Ay ay ay, uinday. Ay ay ay, pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Maki-party na kasama ang General Mobile Sound. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan.
Ayan, JN. Nagba ng bahay si JN. Mobile sound. JN San. Dito ko sa bahay mo, JN. RR Remix. Yung pinapanood ko pa yung ano mo video. JN San. JN San. This is the mix of DJ Dones. Electronic project. Ayan. May harang ka naman ka na ba, JN? May harang ka eh. Electronic project. Patong Late DJ. Southern Late Mix DJ. Miss Jo, may love shout out. Miss Jo Channel TV. Ayan. Shout out host. Nalag salamat. Miss Jo. Ayan si Miss Jo nagbaba ng bahay. Hi Mom Idol. Ayan. May love shout out Miss Jo. 21 pa lang yung ano mo, banana. Papin naman ma'am, salamat. Diba email mo ba to? Sobrang baby pa. Silipin kita.
Dito ko sa bahay mo, Miss Jo. O Miss Jo Channel TV OTW, ayan. From JN. Andito ko sa bahay mo, JN. 21 pa lang yung ano niya. Bago lang. Bago lang ba tong channel mo? JN Dan na po, ayan. Adobo recipe. Southern Later Mix DJs. Opos. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Miss Jo. Dalawa pa lang yung video mo. Nasaan ka ba? Nasa Pinas? Ayan, Ronan's Adventure. Good morning, maulang umagang Pilipinas. Ayan, maulan pala dyan, lalabs. Ang sarap pa naman pag maulan. Malamig. Tapos yung ulam tuyo. Tapos noodles. Ayan, sarap. Ayan, dikit ko ito, Miss Jo. Ronans, meron ka ng ano? Meron ka ng jacket, Ronans? Ayan, may jacket ka na. Ito pangalawang dikit, ano? Miss Jo Channel. Noodles at tuyo nga niluluto ko na, hos. Ayan, sakto. Sarap. Hello, was, Chorus. Migalab shoutout, Chorus. Lala, migalab shoutout. Ayan, sarap yan, ano, Ronans. Mapapakain ka talaga yan ng napakadami. Saan ka ba sa Bicol? Ay, sa Bicol. Sa Pinas. Ayan, Dan Miss Jo Channel TV. Ayan. Kape-kape muna tayo, gandang host. Tingnan lang, lalas magtimpla ka lang ng kape. Baka masunog yung tuyo mo. Kakaano mo, white tea. Pangasinan po, umuulan pala dyan sa Pangasinan. Masunog yung ano mo, tuyo. This is the mix of DJ Donex. Miss Jo Channel dan from Angel Mix Channel. Ayan. Ayan, Miss Jo. Suklan mo, lalabs yung mga dumikit sa'yo, ha. Ayan, si Lingel. Dan na sa'yo si Lingel. Si Lingel 146 din to, eh. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw ka. Yung Love Channel, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Madam Love Channel, mga lalabs. Kunin ko nga yung bahay ni ano, The Great. The Great Channel. Inilabin natin mga lalas, Love Channel. Ayun yung binababa ni Madam Love Channel. Lahat po ng dumikit, iwan ng bakas lahat. Kayo babalikan ko at susuklian. Salamat from Miss Jo. Ayan. Ayan, Chorus Garden, nagbaba ng bahay. Chorus. Baba ko yung bahay ni The Great Madam Love Channel. Jane Sandan po. Ayan. From Lingel. Lingel, nagbaba ng bahay. Lingel. Yan, sa bahay mo ako uli, ano? Miss Jo. Ronan Adventures. Ayan, nababa ng bahay. Ronans.
Nagri channel. Dan sa nakapin, ayan lalab Miss Jo. Pasok lang na lang lalab si Love Channel. Dan na sa'yo salamat. Pasok lang na lang lalab si Love Channel. Baba ko yung bahay niya. Ayan pala blab ako lalab sa binababa kong bahay. Coras Garden, ayan nagbaba ng bahay si Coras. Dan dikit Angel Mix Channel, pasukli na lang si Coras lalabs. Dan na po Love Channel, ayan. Iglalab salamat. KH King TV Happy Star, miglab shout out. Friend, my friend, how are you? Ayan, Miss Jo, nagbaba ng bahay, Miss Jo. New video from Dragon Gaming. Ayan. And 8 million in the house, miglab shout out. 8 million, thank you so much. Palablab ako mga nalab sa ano, yun yung binaba kong bahay. Ayan, The Great Channel. Kamo, Kapamig, Samantilla, DJ Toyo, Mobile Sounds. L'Angel Dan from Miss Jo. Ayan. Ayan, 9 million daw. May love shout out. 9 million. Thank you so much. HS Kim TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Korean, my friend. How are you, lalabs? Ayan, Miss Jo, nagbaba ng bahay. Tatlo na lang sa nakapin. Mag 30 na siya. Reno Tamsakdan, Reno Miglab shoutout lalabs. Reno, thank you so much. Tamsakdan, ayan. Salamat sa iyong patamsak, Reno lalabs. Miss Jo Channel, Tamsak Bilul na po ma'am, ayan. From Rona, Ronan's Adventure. Itang cleavage. Saan? Reno, wala naman. Buang. So nga yung upo ko. Ayan, Dan Coras Garden from JN. Ayan, 10 million in the house. Nagalab shout out. Kita ang brow. Sorry no eh. Brasa ng brow lang. Nakasuot naman ako ng puti. Madaling araw na ata dyan, mamos. Walang tulugan. Oh, ano na dito? 3:20 AM. 3:20 AM. Okay lang yan. Hayaan mo na. Ito yung oras ng LS ko lalabs dito. Jutors, may love shout out.
Ayan, salamat lalag sa iyong patamsak. Ilan na ba so nakapin? Ayan, 2 na lang po sa nakapin mga lalabs. Para gumalaw na tayo. Runandan na. Ayan, sa buray mo, ang buto ay buray talaga. Bahay, hindi buray. Ayan, dan na daw sa buray mo, ano, Ronan. Tuklan na lang si Reno, mahilig sa buray. Ayan. Runandan na titimong yelo. Ga. Kaya pala parang pabulong ang boses nyo. Ulalab kasi may mga tulog. May tulog yung mga kasama ko kasi mga tulog na hindi tayo pwedeng sumigaw. Madaling araw dito eh. Pag wala pa ako lang mag-isa dito kahit magsigaw ako hindi. Tulog na kasi yung 2 kong kasama dito. Sa kabila tulog na rin eh. Miss Jo, ayan nagbaba ng bahay, Miss Jo. Dandikit JN. Ayan, HS Kim TV Happy Star, nagawa ng bahay. Miss Jo, ayan, nagbaba ng bahay si Miss Jo. Miss Jo. Morning host, tamsak po from Jerry Rock TV eh. Yung boses niyo parang mag-asawa na bumubulong na pwede na magtusukan. Gag. Tira ulo ka rin o kahit kailan. Johnny Mikey channel, miglab shout out. Johnny Mikey tamsak. Tamsak Dan Halls. Jerry Rock TV, ayan nagbaba ng bahay. Jerry Rock. Sirinong buang. Southern Later Mix DJ. Ayan, miglab shout out sa lahat from Johnny Mikey channel. Ayan. Thank you so much. Bicolanong Gala, miglab shout out na lab tamsak po sa iyo, host. Ayan. Nalab salamat sa patamsak. Isa na lang po sa nakapin at nang makagalaw na tayo. Nandito pa ba si Lingel? Lingel Mix channel, nandito ka pa ba? Reno, opo sa tamsak Dan lobster na maitim, dating dikit. Lobster daw na maitim. Yung lobster mo rin na maitim. Jerry Rock Dan na, ayan. Parang Reno Upusa. Johnny Mikey channel, nagbaba ng bahay. Johnny Mikey channel, ayan. Ayan, 9 million in the house, miglab shout out. Mga lalab, isa na lang sa nakapin po, isa na lang. Ronan, parang talong mamaitim. Sira ulo. Bugbugin ko niyan rin. Ayan, 9 million in the house, miglab shoutouts. 9 million. Tinas ko yung pa ko, inangalay ako. It is Kim TV Happy Star. Ayan, nagbaba ng bahay. Oy, nakarelate si host. Oy, hindi no. Ikaw lang siguro dyan eh. Elmer Go Vlog, miglab shout out. Elmer Go. Shout out idol. Ayan. Elmer Go Vlog, miglab shout out lalabs. Pinkish yung sa akin loads. Ayan, pinkish daw rin, hindi maitim. Basta ka lang magsabi ng maitim, hindi mo pa nga nakita. Pinkish yung sa akin loads. Yan rin o, pinkish daw. Aray ko, sumasakit yung yan kasuhan. Elmer Go Vlog, lalam-galab shout out. Ayan. Mas pinkish daw, host PM is the K. Ayan. Miss Jo channel dan po sa'yo. Ayan. Miss Jo, pabalikan si ano, Bicolanong Gala. Lingel, dito ka pa ba, Lingel? Lingel, nandito pa ba si Lingel? Lingel? Si Lingel ba nandito pa ba? Wala na. Miss Jo, pasuklian si Bicolanong Gala lalabs, dan na sa'yo.
mag 30 ka na. Mas lapit ka ng madiligan. Malapit na ako umuwi ambot. Sorry no, advance ka mag-isip. Luko-luko. Next week na yun, uwi na ako. Hi, butterfly. Dan kabayan Bicolanang gala. Iba ang tawa ni Hus, parang uungol, haha. Lahat na lang napapansin ni Rino Lukuluk kahit kailan, Rino. Basta Southern Later Mix DJs, magkasayaw jud ka. Umuungol ba ako? Hindi kasi tayo pwedeng Hala, bro Ayman, may love shout out. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much, lalabs. OMG. Thank you so much, bro Ayman Lala, may love shout out. Ayan, thank you. Sana all umungol, ayan. So, si Rino mahilig umungol eh. Bro Ayman Lala, may love shout out. Tamsak beautiful, ayan. Ayan, salamat po. Salamat lalabs, bro Ayman. In-screenshot natin. Miss Jo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat po, salamat. Jordan, sa chicken adobo mo di masarap. Gag. Bro Ayman, thank you so much po, lalabs. Yan, thank you so much. Thank you bro Ayman Live TV lalab sa iyong pa-member. Sayawan mo, host, tayo naman dyan. Saka rin pag nasa Pinas na ako, tingnan mo lang. Sasayawan kita nakatayo. Hindi dito. Next week nasa Pinas na ako, magpakulit pa ako ng internet sa bahay namin eh. Wala kasi kami internet doon. And lala bro Ayman, thank you. Bako yung bahay mo. Pag nandun ako sa Pinas, padikit please, road to grade 9. Ayan, love channel. Ayan, lablabin natin si Madam Love Channel, mga lalabs. Rod, sino ba to, madam? May premiere siya. Sir Earth Baritis. Kunin ko yung pangalan niya. Earth Baritis. Bigyan ko siya ng 10 Madam Love Channel. Ayun pala, po nakapin. Thank you. Ayan. Basta sumayaw ka, host, naka 2 piece lang. Buang. Para maraming views.
Madam Love Channel, bigyan ko na lang ng 10 yung binaba mong bahay. Sir Baritis yan. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan si Bro Ayman, lablabin po natin. In Madam Love Channel yung binaba mong bahay. Earth Baritis. Elmer Go. Ito ko sa bahay niyan, Madam Love Channel. Naka-ano pala siya? Naka-LS pala to. Ayan bro, Ayman, lablabin po natin. Dantam Sakura's Garden from Elmer Go. Ayan. Madam Love Channel, yung binaba mo palang bahay, naka-LS. Sir Earth Baritis. Ayan. Lamlamin po natin nakapin mga lalabs. Bro Ayman dan from Reno Oposa. Ayan. Ayan si Reno nagbaba ng bahay. Angel Mix Channel. Ayan. Umalis ka lalab ka rin tinatawag kita. DJ Dolets Remix. Ayan, thank you beautiful, thank you guys. Wait, I return back. You're home, okay? Ayan. Ayan, thank you so much bro Ayman lalabs. Dito rin ako sa bahay mo bro Ayman. Dancing with the beat of LD DJs. DJ Dolets Remix. Ayan, Madam Love Channel, ano na lang sa dala-dala mong bahay, 4 na lang. Maguhitin ko siya. Bro Ayman, ayan, thank you lalabs. Basta disco sa barangay Montilla Mobile Sounds. Pato Naked DJs. Ano na lang Madam Love Channel sa dala mong bahay, ayan. Kay Earth Baritis.
Chorus Garden dan po sa'yo from Lingel. Ayan. Ronan nagbaba ng bahay. Miss Jo Channel. Ayan. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, higit everywhere. Ronan Adventure dan po sa'yo. Ayan. Ayan bro, I'm thank you lalabs. I am here in your house again. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba, Yan Madam Love Channel. Si Earth, ilan na lang kay Earth? 3 na lang ata. tuba, sige tuba, tuba. Ayun, 3 na lang Madam Love Channel. Mag ano na siya, grade 9. DJs, makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Brief check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Yung 2 na lang Madam Love Channel. Kay ano? Kay Earth. Everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. HS Kim. Ayan, thank you so much. DJ Dollars. Lingel dan Sukli, salamat. Ayan. Alpa, tuba. DJ Dollars. Remix. Sayaw pa, lumit sila.
Ayan, Madam Love Channel, gumuhit na po yung binabamong bahay. Napaguhit ko siya, Madam. Cora's Garden, ayan, nagbaba ng bahay. It is Kim. Nagbaba ng bahay, lablabin natin nakaping mga lalabs. Ayan. Ayan si Bro Ayman. Nandito pa ako sa bahay mo, Lala, Bro Ayman. Ito pangatlong dikit ko to sa'yo. Watching pa ako, Bro Ayman, sa bahay mo. Rino dan dikit from 1day TV. Ayan, Madam, 1 day. Napaguhit ko yung ano mo, nag-ano na siya, 902. Yung bit-bit mo kanina, si ano, sino ba yun? Sir Baritis. Dapalawan yan, Miguel, shout out. Na busy naman ka diha. Kumusta na? Okay lang po, Madam. Ayan, Palawan yan. Miguel, shout out po. Lalas, punta kayo sa Celebration Lots of Game June 14. Ayan. 4:30 PM Pinas time, 7:30 AM. Kantaan in the Bingo and Pinoy Henyo. Ayan. Sige po. Sigurado maraming tao dyan. Southern Leyte Mix DJ. OMG, namatay na. Sa barangay, Namatay na ang kanyang Neighbor Tikda. Namatay na yung ating iPad. Nalubat. Ayan, 1 Day TV nagbaba ng kanyang bahay. 1 Day TV. Ayan, Pabs TV Vlog, Miguel, shout out. Salamat, Guap Silenski. Harang 1 kilometro from KitKat, Lalab KitKat, Miguel, shout out. Hello mga kabayan, kumusta na mo diri? Pagka pinakaayo at more power, ayan. Hinarang ka ba, KitKat? Iyan mo na yan, skip mo na yan pag sobrang haba. Bro Ayman dan po from Linjel. Ayan. Lalab Bro Ayman, pasok lang si Linjel Lalabs. Ayan, palablab ako mga lalab sa mga binababa kong bahay. Tuwad 150 dan hos.
Tuwad 150 talaga. Ayan, basa. Tuwad 150 nga, lalabs. Ayan. Basa. Bigla ibabaw kasi yung ano, yung ano ba, yung pangyang ng aking member dito. Iba ko. Basa daw, basa. Patamsak po. Ayan. Premier ba yan, lalab? Sige, sige, sige. Tamsakan natin yung ano, KitKat. Ayan mga lalab, patamsak po ako yan sa premier ni Palatandaan. Ayan. Hindi ko naman tinatanong husoy. Sabi mo kasi basa. Ayan, tamsakan ko yan. Ayan. Sir Jacobs. Ang tagal na dito, hindi pa rin ito na, ano. Hindi pa pala ito na-play. Ayan, natamsakan ko na, ano, KitKat. Kuya Pabs, TV Vlog. Ayan. Ayan si Kuya Pabs. Mga lalab, patamsak naman po ako sa premier ni Palatandaan. Ayan. Patamsak po ako mga lalabs. Rino na lumayas na ata si Rino. Hiyakap ko na bahing Bro Ayman live. Ayan Bro Ayman, pasok lang na lang po si Dapalawan yan lalabs. Dan na Sir Bro Ayman lalabs. Boa noite amiga. Ayan. 10 million and house may love shoutout sa 19 yan, double birthday celebration. Ayan. Marami atang ano dyan, maraming premyo. Maraming premyo dyan, KitKat. Lamat hoas. Ayan. Yan, natamsakan ko na. Nangalay man ako eh. Delma Jennifer, yan ang baba ng bahay. Nawala na yung mobile ko. Delma Jennifer, mega love shout out. Thank you. Ayan. Thank you from Bro Ayman. Ayan, gumuhit ka na lalabs, Bro Ayman. You know already 2.210. Ayan. Gumuhit na siya. Opo, host, nasa 80 games yata yun. Wow, dami. Ayan, Lenjel, ang baba ng bahay. Ano ba to? Bro Ayman live. Ayan, sub hype. OTW Sukli. Ayan. Ayan, Bro Ayman. You already now 2.2.1. Wait guys, I go back your home. Ayan. Bro Ayman is from other country, not a Filipino. Kala ko Pilipino siya. Bro Ayman dating dikit. Ayan. Bro Ayman dan po from Linjel. Linjel, ikaw sunod kay ano ha, Bro Ayman. Kasi natawag kita kanina eh. Madam Love Channel, yung binaba mong bakit kanina si Earth Baratis, na paguhit ko na po yun ha. Thank you. Ayan.
Baba ka ng bahay mo, lalab, Linjel. Nandito ka pa ba, Linjel? Baba ko na lang yung bahay niya. Salamat po, KitKat. Ayan. Come on, let's do it, let's do it. Salamat po, KitKat. Linjel, baba yung bahay mo, Linjel. KitKat host, yes po, lalabs. Yes po, ayan. Welcome po. Ayan, Linjel, baba mo yung bahay mo, lalab, Linjel. Linjel, wala lang po, host. Lightning Fro, may galab shout out. Nasaan to si Linjel, oy? Hindi nga magbaba. Walay uso tulog dahas hos. Wala lang tulog-tulog. Dan tamsak po hos, lightning bro, salamat na labs. Punta tayo kay Linjel mga lalabs. Ayan, Linjel tayo, Linjel. Chelsea Story, galab shout out madam. Ayan. Maki Party na kasama ang General Mobile Sound. Dan po sa nakapin. Ayan, bro Ayman. Kaya nga return to lightning Pro. Ayan. Kain tayo mga lalabs pizza. Sana all may pizza. Ayan. Kagutom naman yan. Kagutom yung pizza na yan. It is Kim TV Happy Star. Ayan, ang baba ng bahay. It is Kim. Mga lalapalablab naman ako sa premiere ni Easy Man Judo Wapa. Pagod mag luto ngayon at mga linis ng hugas plato, agoy. Happy Star dan to you, please connect back or else I will look at your balay. Mga lalas palablab naman ako sa sa bahay ni yung premiere ni Palatandaan. Patamsak din pa ako mga lalas. Yung patamsak po, patamsak. Salamat. General Mobile Sound. Lalalala. Yakapin nyo din ang payag ko mga lalams. Ayan. Ayan, yakapin nyo yung bahay ni Madam Palawan yan. Ayan, pink vlog, binababa ni Nightbot mga lalas. Patamsak po ako sa premiere. May nabababa akong bahay ni ni Palatandaan. Ambot, wala. OMG. Wala pala siyang bahay. Paano siya matatamsakan? Ayan, love you. Ayan. Thank you so much. Life bro Ayman, thank you. Lover all. Mega love shout out, lover all, lalabs. Paro G. Pabs dating dikit tamsak, have a nice day, lover all.
Mega love shoutout lover or lalab, kumusta ka na? Hindi ko pala nababa yung bahay niya. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Ayun, palablab pa ako sa premier ni palatandaan mga lalab. Hus pasuklin na sa ako si Star Oy. Ano, SSKM Happy Star, pasuklin na lang lalabs. Kindly return to KitKat. Bakit mo kasi dinikitan yan, Oy? Ako na lang magsukli sa'yo. Ayan mo yan siya dyan. Danjo Cogs TV Idol, pasukli from Elmer Go. Ayan. Elmer Go Vlog. High butterfly. Hinamlabin natin si Bro Ayman mga lalabs. Bro Ayman. Bro Ayman. Host miss you. Ayan. Thank you lalabs. Numbers all. I miss you too. Ayan. Mga lalabs, huwag yung kalimutang tamsakan si host. Ayan. Ako na lang KitKat magbibigay sa'yo. Hayaan mo na, huwag mo lang singilin yan. Host, pansinin mo naman ako, ha ha ha. Wait na. Lovers all, sinoutout na kita lalabs, oy. Sorry naman, sorry naman. Ayan. Nagpipindot kasi ako eh. Ayan, lovers all lalabs, sorry naman lalabs. Ayan, mga love shoutout. Sabi ko, I miss you too, na miss mo ko. Ayan. Elmer Go Vlog OTW from KitKat. Ayan. Ayan, salamat. Lovers all, wag ka na magtampo lalabs. Ayan. KLSP na ako sa'yo, host. Hahaha, kulang na sa pansin. Ayan, ayan, nagtitip kasi ako. Ayan. Secret food, ayan, may love shoutout po. Secret food diary, tamsak dan na. Ayan. Joke lang yun, host, morning. Ayan. Good morning, lalabs. Lovers all. Sir Secret Food Diary, may love shoutout. Ayan. Dito ko sa bahay mo, ano, KitKat. Ako muna magsukli ng bahay na dinikit mo. Saan ba yun? Ayan. Si Joe Cogs to, di ba? Ayan. Ano, KitKat. Ayan, KitKat. Sinuklian kita, ha? Dalawa. Huwag mo nang singinin yan si ano. Hintayin mo na lang, nagsusukli naman yan. Si SSKM Happy Star. Kaso lang matagal magsukli yan. Ayan. Sige, seryoso talaga chat ko, ha? Nagtatype ako eh. Ayan, Pindan. Linjel, nandito ka pa ba, Linjel? Pasuklan si Lovers All. Saan na yung premier niya? Ayan, ano. Ayan, ano, KitKat. Nasuklian ko na si Joe Cogs. Dalawa binigay ko, ha? Yung sukli. Ayan, lamat host. Bait talaga nila. So, naman pa to si KitKat.
Si KitKat talaga, loko-loko to si KitKat kahit kailan eh. Ayan, 9 million daw sa mga love shout out. Ronan, nandito pa pala si Ronan. Ano na ba yung bahay mo, Ronan? Yan, laki na rin pala yung bahay ni Ronan. Southern Mega Mix DJ. Doon na tayo sa member ko mga lalabs. Ayan mga lalabs, patamsak naman ako sa premiere ni ni palatandaan Ronans Dan, pinagtripan mo ang ice, hahaha. Mga lalabs, patamsak po ako sa nakapin. Ayan. Yung member ko yan mga lalabs, patamsak po. Southern Mega Mix DJ. Tamsak na kapin mga lalabs. Ayan. Tamsak view from KitKat. Salamat lalabs. Bigyan love shoutout Edge Carking. Bigyan love shoutout lalabs. Ayan, Elmer Vlog. Bigyan love shoutout. Kanina pa ako nakatuwad dyan. Uy. Salamat lalabs. Nakita ko nga yung tuwad mo eh. Ayan. Salamat KitKat. God bless. Ayan. God bless daw KitKat. Sabi ni lovers all. Ayan. Ayan, 8 million daw sa mga love shoutout. 8 million. It is Kim Lalabs. Ayan. Nagbaba ng bahay. Sige lang kasi yan. Drop si si Korean. Nagsusukli naman yan late. Luckwise po. Ayan. Ayan, patamsak din ako sa aking uploads mga lalabs. Ayan. Si Bicolanong Uragon. Ako yan. Southern Mega Mix DJs. Ayan, it's Kim TV Happy Star. Nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, patamsak naman ako sa nakapin. Sino ba nagtamsak dito? Ayan, patamsak po sa premiere ng nakapin mga lalabs. Paru-paro G. Ayan, Mikey nagilab shout out. Basta Bicolanong Uragon, ha ha ha. Ibaba ko nga. Ayan. Nagilab shout out. Pwede po patamsak Iwan Bakas. Salamat. Ayan. From support team. Lovers all. Ayan, nagbaba ng bahay. Lovers all. Mas ano ibig sabihin ng Uragon? Magaling. Ayan. Miguel shout out Harley. Harley Vlogs. Ayan. Harley Vlogs. Hello host. Tamsak dikit. Ayan. Min mo tulalabs. Hindi. Ayan. Salamat Harley. Dan tuslok sa binaba mo po host. Bilhan mo ako. Kulit ha. Akala ko dati malibog Oy, hindi naman kahit naman sino malibog kahit ikaw eh. Ayan. Uragon magaling sa magaling sa lahat. Masarap kami magluto. Ayan. Magaling sa lahat. Ayan. Ayan si KitKat nagbaba ng bike. KitKat patamsak Iwan ng Bakas. Salamat from Ed's Carky Official. Ayan. 11 million in daw sa mga love shout out. Ayan. Nagtanong ba kami host? Hindi KitKat. Hindi. Sinasabi ko lang. Saan katabi sa Uragon. Ayan. Sa Bula Lalas Bula. Ayan.
sa bula. Sa kamsur. Lovers all, ayan nagbaba ng bahay, lovers all. Mga lalapatamsak naman ako sa nakapin na all Oragon los-los. Ay. Los-los. Magaling. Matayaw. Ayun, palablab ako mga lalab sa binababa kong mga bahay. Oragon na magaling sa lahat na bagay. Pindan, ha ha ha. Ay. Iwan ko bakit tinawag na Oragon. Oragon din po ako kung sa Oragon sa kalukuhan. Ayan. Oragon sa kalukuhan si si KitKat. Lovers all done po sa'yo. Ayan. From Bicolanong Gala. Lovers all done po from Bicolanong Gala. Ayan, lovers all. Masuklian na lang. Ayan, Bicolanong Oragon. 10 million daw sa mga shout out. Ayan. Ayan, padamsak at iwan po ng bakas. Bicolanong Gala. Ayan. Bicolanong Oragon, KitKat. From It's Karki. Ayan. Ayan, basa. Ano naman yung pinapabasa mo? Saan ba yun sa'yo? Host, layas muna ako, host, at nakapanggulo na naman ako eh. Naka-charge pa kasi ito phone ko, dot pa rin, lus. Sige lalabs, mag-ingat ka palagi. God bless. KitKat. Si KitKat, salamat lalabs. Mama chup-chup. Ayan. Mama chup-chup, KitKat. Batang Sandstorm, ayan. Si Batang Sandstorm lalabs. Andyan yung binaba ko yung bahay mo eh. May aswang. Nightbot dan dikit na sa'yo. Ayan, salamat lalabs. Salamat.
Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutouts. Lee Sung Son, mega love shoutout Lee Sung Son. Ayan. Lovers all OTW from Batang Sunstorm. Ayan. Palablab po ako sa nakapin. Ayan. Edward Kathleen, mega love shoutout Lalabs. Boss, bili muna ako asin, balik ako agad. Sige Lalas, mag-ingat ka sa pagbili mo ng asin. Uy, Nightbot, magsukli ka kung di mo gusto sunugin. Yung bot sa'yo mo, KitKat uy. Southern Lady Mix DJ. Walang ulam, asin lang. Dansa Harlot ASMR Idol pasukli. Ayan. Elmer Go, kanina pa to si Elmer. Si Roger Palakat pala to. Sino dito nakaranas mag-ulam ng asin? Ayan. Ako naranasan ko rin yung nag-ulam ng asin. Uy. Asin tapos yung ano, yung gata ng nyug. Lagyan ng asin para ano, may lasa. Di ba yung bagong kinkid na ano na nyug? Sa probinsya yun eh. Lovers all watching na. Ayan, from Batang Sunstorm. KitKat, parang ayaw ko nga alis na miss ko si Hose. Syuada. Bakit malayo ba yung bilihan ng asin? Basa Hose los. Ala, nanyan pa pala si KitKat. Kala ko umalis na. Lovers, alis na, huwag ka na mga ko na babalik. Di ka na naman babalik eh. Kunwari lang yan, KitKat. Hayaan mo siya. Hayaan mo yan siya. Basa gusto, oy, nabasa ko na Lalabs. Salam po. Ayan, support team. Salamat po. Lablabin natin si support team mga Lalabs. Ayan. Nag-ikot-ikot man tong mobile na to eh. Batang Sunstorm 1.55k done. Ayan. Alpa, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, KitKat pakagat nga. See you around Rosemore Night House. Ingat lagi. Ayan. Sige Lalab, salamat. Mag-ingat ka palagi. God bless. Os pakurot sa pisngi mong maganda. Ay, ambot sa imo Lovers all.
Basta Southern Later mix. Gusto ko ngayong apo ko. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa Tapos parang di napapagod ang tao sa likod mo, haha. Palakad-lakad. tuba, sige tuba, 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 sige Hos, hinanap mo ba yung ipams? tuba, tuba, Nakalimutan ko ba? Hindi, saka na Years 21 kasi sinulat ko siya sa papel pag doon na lang ako sa Pinas. Tapos pag nagkita tayo, pakurot ako ha. Saan? Hamari Blanc and Health High CC. Ayan. Ayan, lovers all ng baba ng bahay. Ayan. How are you? Thank you so much, Hamari. Please connect on the pin mga lalabs. Hamari Vlogs. Ayan. Thank you so much, Hamari. Thank you. Ayang fine CC. Ayan. Okay, amo siton. Pag-isa na ako Pinas lalabs. Morning po sa lahat. Have a nice day. Welcome po sa lahat. Ayan. Ayan, 10 million daw milag shoutouts. Hamari vlog, tamsak my video. Ayan. Okay, I will check your video, Amari. Cornetto ice cream. I will give you 1 extra banana, okay? Sa mga bagong pasok, pakikurot kayo. Ayan. 10 cc, ayan. Ayan mga lalabs, huwag mong kalimutang tamsakan si Hos. Maraming salamat. Ayan. Please connect on the pin mga lalabs. Nakapin po tayo. Ayan. So I already watch Hamari and then I give you extra banana. Lovers all. 688. 688. Dalawa na lang pala lovers all, mag 70 ka na. Salamat from Hamari. Ayan. Palablab po bakas lang balikan, salamat. Ayan. From Jam Music TV. Dikit na pala to. Salamat po. Ayan, from support team. Hamari dan asa ice cream mo. Ayan. Hamari can return to lovers all. Jam Music TV dan from Hamari Vlogs. Ayan. Ayan, 9 million daw. May love shout out. 9 million. Lovers all OTW. Ayan. From Hamari Vlogs.
Muyang 31 TV Miguelab shoutout host. Ayan Muyang Miguelab shoutout. Host, baba muna ako, nahuli ako ni Boss Whitey Pamor. Sabi niya vlog niya daw ako na nahuli ng Whitey by Whitey Pamor. Sige lang lovers all. Tingin ka kasi sa paligid, huwag kang nakatutok lang. Tamsak na from Muyang, ayan, pwede pa pin, ayan. Lalabs na yun, ikitan mo muna yung nakapin, lalas kalimbangin mo yung nakapin, ayan. Dan tamsak Muyang idol from Elmer Go Vlog, ayan. DJ Dolets Remix. Salamat host, bye, love you all, miss you always, take care, God bless, ayan. Likewise, lover all, ayan. God bless you too. Ayan, Batang Sunstorm Dan. Sige lang Bicolano, magsusuklian. Magbakas ka lang lalabs. Nandyan lang yan siya, baka nagbukas ng tindahan niya. Dancing with the beat of PLD DJs. Nilmar Lalamig Love shoutout, Nilmar. Ayan. Inan million daw sa Japan din, hiring din doon. Ayan. Sige, try natin mag-apply dyan. Ayan. Makapunta ko ng Japan, Hong Kong, kung alin yung available. Ayan. Tinago ko yun sa bag ko. Doon ko na lang titingnan sa Pinas. 11 million daw sa Miguel Love shoutouts. Ano kayo nakapin mga lalabs? Okay, sige. Kumusta na pala yung bahay mo? Cheers 21. Martilia Mobile Sounds. Pato Lated DJs. Ayan, 11 million daw sa Miguel Love shout out. Pwede pa tamsak at iwan ng bakas. Salamat. Ayan. Nelmar and Bicolano ng Oregon. Ayan, 13 million daw sa Miguel Love shout out. Alpa, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, Ayan, Bicolano ng Oregon, nagbaba ng bahay. HS Kim Happy Star, ayan. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Angel Mix Vlog, dating dikit. Ayan, 11 million daw sa Miguel Love shout out. Nelmar Lalabs, kumusta ka na? Fly high butterfly.
tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Breathe check. Yan palablab ako mga lalo sa binababa kong bahay. Ang lanis kiblag. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba. Lovers all done from Hamari. Ayan. DJ Dollars. Ayaw ko mangisda kasi nilagas yung 90 inaraw-araw. O nga, Lilmar. Ang ano niyang maglagas oras-oras. Kasi, ng banana ako kahapon. Nag-try ako ng banana ha. Nag 2.970 na ako. Alam mo bang ginawa niya? Kinain niya ng 2 beses. Siyang nag-80 ako, di ba? Nag 60. Hala, ginawa niyang 2.910. Kinain niya yung 70. Kaasar. Yung niyang mga ngayon, ang bilis. Tapos kanina, nangisda ko uli. Naman ako, nag 60 na naman. Naku, kinain na naman niya yung 50. Iwan. Nakakaasar. Hindi na lang mangisda. Minsan kahit sanay ka ng mangisda ay nangangain si Lolo, nakakasar ka pa rin eh. Hindi na ako makagraduate ng 3K. Lagi niyang nilalagas. Madam Love Channel, ayan, nagbaba ng bahay. $68. Nakakainis si Lolo, nakakapagod kaya mga isda kakainin lang. Kaya nga lalab si kainis. Ayan kanina sabi ko natulog ako kanina eh. Sabi ko ay meron na akong 2.960. Tapos gumising ako, natulog kasi ako. Naku, 10 na naman natira. Tapos paggising ko ng isda ko kunti. DJ Dollars. Wala, kinain na naman, iwan, bahala nga siya. Hindi na tumingin sa kain, ang lang kain niya ngayon. Oras-oras ata kinakain niya. Sa isang araw, 2 beses kumakain si Lolo, ayan. Ayan, mag-live shoutout, pwede patamsak, Supram Support Team, ayan. Nalagpalaglag pa ako sa nakapin. Ayan. Love Channel, salamat po. Ayan.
Muyang 31 TV dating dikit. Ayan. From Pubs TV Vlogs. Batang Sandstorm. Ayan, nagbaba ng bahay. Batang Sandstorm. Naantok, nangangamrot. Nangangamrot. Melindas, Miguel Love, shout out. Maui, you're sleeping. Nangangamrot yung pusa ko. Ayan. Palablab pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan. Love channel. Na siya mag 570. Southern Leyte Mix DJ. Basta disco. Web House, may love shout out. Ayan. OTW Batang Sandstorm. Ayan. From Web House. Ayan, palablab pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, dalawa na lang sa nakapin. Mag 570 na siya. Tingnan ko kung meron pa akong di nakadikit. This is the mix of DJ Dollars. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Ayan, palablab pa ako sa nakapin. Ayan. May love shout out. Web House. OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Out muna ako. Gagamitin na ang CP. Simula na ng online ni Kulit. Sige lang lalabs. Sige lang lalabs. Salamat. Out na ako. Sige lang lalabs. Palablab ako sa nakapin mga lalabs. Nakadikit na pala to. May kunin lang ako mga lalabs. Wait lang po.
sound. DJ RR Remix. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Mobile sound. With house Tamsak. Ayan. Tamsak from Batang Sandstorm. DJ RR Remix. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. DJ RR Remix. Come on, let's do it, let's do it. This is Kuya Jong may love shoutout. Ayan. sound. Kuya Jong, good morning. Ayan, mag-out na ako maya-maya Kuya Jong. Mga ano na lang. 20 minutes. Patamsak.
Dishwashing refill. Tamsakan natin yung Kuya Jung. Sir Jim Gaming Mega Love shout out. Montilla Mobile Sound. And may harang ka Kuya Jung. Monkey Party na kasama ang General Mobile Sound. Sir Jim Gaming. Ayan. Princess Carla Mega Love shout out. Ayan. Harang. Ayan. Salamat sa paharang. Princess Carla. Ayan, Julius Inventor, may love shot at pang 54 thumbs up. Ayan. Nalab, salamat sa iyong pa-thumbs up. Ayan. Lee Sung Son, ayan, nagbaba ng bahay. Salamat, Julius Lalabs. RR Remix. Fly high butterfly, fly butterfly, fly high butterfly, fly butterfly. DWS po kahit konti lang. Julius. Julius AJ. Nagsa-silent ka na pala. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Basta Southern Lake Mix DJs makasayaw jud ka. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Parparchi, papaparuparuchi. Lingela Labs. Ayan. Paruparuchi. Parparchi, papaparuparuchi. Parparchi, papaparuparuchi.
Itwid Kathleen Lalab shout out. Ayan. Lalabs. May kachat kasi ako. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Hi, hi, butterfly. Fly, butterfly. Hi, hi, butterfly. Fly, butterfly. Hi, hi, butterfly. Hi, hi, butterfly. Parparki, papaparuparuki. Parparki, papaparuparuki. Parparki, papaparuparuki. Parparki, papaparuparuki. This is the mix of DJ Donuts. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Parparki, papaparuparuki. Parparki, papaparuparuki. Parparki, papaparuparuki. Parparki. Lalabanin mo lang Rose Miguel shout out. Ayan. Host 56 Tamsak. Sayaw. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Parparki, papaparuparuki. Parparki, Ayan, Animo Lovers Lalabs. Good morning. parparki, papaparuparuki. Parparki, Ay ko. papaparuparuki. Salamat o tinabulu sa inyo. Ayan. From support team.
Ayan, Animo Lovers, support team OTW. Thank you so much. Ayan. Lalabs, ayan. Maya-maya mag-out na rin naman na ako. Animo Lovers. Wala kang pasok, Animo Lovers. Ayan, Lisong Sun Lalamig Love shout out. Team support, pasuklian na lang po si Animo Lovers. Dan na po sa'yo, thank you. Ayan, good morning Maria Nancy. Ayan, may love shout out, Lalabs, Maria Nancy. Lisong Sun OTW, anong sayo? Ayan. Kamu, Gapami, Samantilla, DJ Toyo, Mobile Sounds. Igalab shoutout, pwede po patamsak, iwan ng bakas. Ayan. This is the mix of DJ Dolens. Lisong Sundan, Maria Nancy. Ayan. Nanimo okay. Ayan, from Maria Nancy.
Maria Ningsi, ayan. Pulpak, Suda Bersambung, Emba Ingyan Lupa, di balas. Animo lovers lalabs, ayan. This is the mix of DJ Dollars. This is the mix of DJ Dollars. Love Channel OTW, ayan. Lalab animo lalab, thank you. Bigyan kita ng 5 lalab sa animo lovers. Southern Later Mix DJ. Neighbors. Nag-Greek Channel Pulpak, ayun lalab, salamat. Dito ko sa bahay mo lalab sa animo lovers. Ayan, ikan monster. Ikan monster. Ayan, unang dikit sa'yo lalab sa animo lovers. Sa'yo yung ikan monster. Lalas pangalwaan nimo. Guwapa, ayan, Secret Food Diary, may love shoutout po. Yahoo, ayan. Alpha, tuba, Naghang naman to eh. it everywhere. Tuba, tuba, drink now. It everywhere. Oh. Tuba, tuba, drink now. It everywhere. Tuba, tuba, drink now. It everywhere. Tuba, tuba, drink. Bakit sa tuwing ako papaalis, pikit akong mamabalik ilis mo? Nakakaantok ba? Mabalik sa ilis mo, pikit. Hindi. Kasi may na yung boses ko, Sir Secret. Pag nandun ako sa Pinas at malakas yung boses ko, ayan. Kahit pangit yung boses ko, kakanta ko eh. Dito po kasi may tulog na, kaya medyo mahina yung boses ko. Tuba, sige, tuba, tuba, tuba,
O, di ba? Hindi ka mawala sa isipan ko. Basta Southern makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero Anong oras na po ba dyan sa inyo? bukol sa ikit. Brief check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Higit na pala to. Drink now, big it everywhere. Tuba, tuba, drink now, big it 6. Kaya pala gabi na. everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba. Dito po madaling araw, 5:06 AM. Madaling araw dito. Yan, pangalawang dikit mo Lalads. Minad Channel Harang. Ayan. Minad Miguel Love shoutout Lalads. Ayan, nasabay mo pa ako Animo Lovers. Namatay. Ayan, Minaj Lalab, thank you so much. Habay gising pa, bumper ata uso matulog, uy. Lalabs, 5:07 pa lang dito ng umaga. Ayan. Maya-maya ako'y matutulog na maya-maya. Alam mo ang tulog ko, tanghali. Mamaya. Dave Lalabs. Miguel Love shout out. Ayan. Yan Dave, nagkakape ka na naman. Dave. Sumubo ka na dyan, Lalabs. Ano isusubo ko? Dave. Ano isusubo ko? Walang masubo dito eh. Yang dapat isubo, Lalabs. Walang maisubo eh. Meron dyan tinapay. Simplihan mo lang sa baba. Nahiya akong kumain eh. Sa harap ng camera. Was back to you. Na see you next time. Ayan. Sige, Animo Lovers Lalab. Ingat ka palagi. God bless. Ayan. Thank you so much, Animo Lovers. Bye bye, Lalabs. God bless. Ayan din, Dave. Flight ko na next week. Magpapajekas ako siguro sa July. Baka mga July 3. Ayan. Kasi papakabit pa ako ng internet sa bahay. Nice, lapit na. Ayan. Punta ka, malay mo, manalo ka, diba? Unang pa-games ko yun. Ayan. Sa Pinas na yun. Ayan. See you soon. Flight ko na sa 25. Ayan. June 25.
Na-excite na nga ako. Ayan, batang sanas ng lalabs. Pakabit muna para pag uwi mo game na agad. Ayan. Oo, nag-message na ako doon sa kagawa. Ba't ilang araw ba magpakabit ng internet? Matagal ba yan? Kamu gapaminga sa Manila. Palinis mo na rin kwarto nating lalabs. Ay, ang butoy. Malinis na yun, naka-reserve na yun para sa akin. Sa bahay namin, ayan. DJ Dolets Remix. Buang. Loko ka, minsan ka ba saan ka ba? Layo-layo mo, Bicol ako eh. StreamYard gamitin mo pa if makaakit ako live. Doon sa Pinas, hindi ko magagamit tong nandito kasi hindi ko pa madadala tong mga gadget ko din kasi ipapabagahe ko to. So magde-direct muna ako sa YouTube. Direct muna ako sa YT. Bicol ka, Bulacan ako. Ayan, layo. SIM lang ba? Ayan. Pwede kang umakyat. Ay, direct. Kailangan pala ng StreamYard, no? Mag-direct muna ako sa handcam yan. Nakulalas, ang dami kong gadget. Itong sa harapan ko, malaking computer to. Gaming to. Nakaset to malaking TV. Hindi ko to kayang i-hand carry, malaki. Tapos may laptop akong dalawa. Ito yung mobile, isang tablet. Hindi ko to kayang dalhin, nag-iisa lang yung katawan ko. Hindi ko kayang i-hand carry kasi may dala pa akong pusa. Yung pusa ko nandito, ayan ang laki. Nakita mo na ba yung pusa ko? Dave. Nakita mo na yung pusa ko, Dave. Yung iuwi kong pusa. Kasi hand carry din yan yung pusa ko eh. Lang dami mong dala. Kasi marami akong gamit, Dave. Kasi hindi lang ako dito, matagal na ako dito sa UAE, 9 years. Tulog na nga. Ito. So din, Dave, dadalhin ko to. Ayan. Iuwi ko to. Ang cute. Naglaway man ni kay nang uy. Ito, iuwi ko to. Ang laki nito din, Dibo. 4 na kilo kalahati. Ayan o. Natulog na. Inaantok nga siya, kinuha ko lang. Naisleep na lang na.
Maui boy. Naglaway na, uy. Maui boy pangalan yan. Inamoy. Maui boy, yes, Maui boy. Madami akong bit-bit, Dave. Ya, itong, ko, mga gadget. After 1 month pa to darating. Hindi na to kayang bit-bitin. May malita pa ako. Tapos 2 bago, paano yun? Tapos may pusa pa, nakalagay pa yan sa cage. Kaya pag nag-LS ako dyan, muna ako. Live muna sa YT. Direct. Sige, kahit laptop lang pwede na or cellphone. Sana all. Hala, anong oras na dito? Sige na din, mag-out na ako. Inshallah, ako download. Sige na, bye-bye, good night. Ayan. Sige na, mag-out na ako mga lalabs. Thank you so much everyone. God bless us all. Ayan, see you tomorrow. Bye-bye.